It's me, Kay. And papakita ko po sa inyo yung slime ko. Nawala na po siyang nawala po yung ano. Nakatakip po yan. Kasi kakatapos ko lang po magamit. Banana chips po siya galing sa bongbongs. Kinain na po namin, ate ko. Nakalagay po, don't touch. Kasi si mami palagi pinapakialam yung slime ko. Tapos tinatapon niya. Yun na. Yun po. So, bubuksan na po natin. Okay, guys. Ito na po yung violet ko na slime. Satisfying. Hindi po siya stretchy lang. Hindi man. Oh. Hope. Tigas. Kasi dati pa po yan eh. Color blue po talaga yan. Okay, so next, the pink one. Okay, so ito na po yung pink. Hindi po siya ma-poke. Oh no, stick. Kasi madami po siyang masyadong sequence. And matunog. Kaya mahilig po kami sa mga sequence kasi matunog. Yan. Okay, so yun lang po papakita ko sa inyo. And comment down below kung ano gusto nyo. Violet or pink. Para sa akin, pero bawal vote. Isa lang. Isa lang guys, ha? Popost ko po na to sa camera lang to. Bye-bye!